What's up mga tol? Today ay tuturo natin kung paano i-deactivate ang wireless or electronic key ng Toyota Veloz. Applicable din ito sa ibang Toyota cars na ganito ang wireless key. So para saan nga ba kung bakit kailangan nating i-deactivate ang wireless key or susi natin? Ito ay ginagamit para sa power saving function or battery saving mode. Ang susi kasi natin ay palaging nasa standby mode. Ibig sabihin palaging naka-ready at naka-abang yung radio waves niya para sa pagtanggap ng signal ng lock and unlock kapag pinindot nyo yung susi or yung door sensor nyo. Nung kumuha tayo ng Veloz, dalawang wireless key ang binigay sa atin. Yung isa ay spare key. Kadalasan isang susi lang naman ang gamit natin. Yung isa ay nakatago na as spare key. Since isang susi lang naman ang ginagamit natin, pwede na nating i-deactivate or ilagay sa battery saving mode yung isang susi natin. Ang gagawin lang natin ay pindutin and i-hold itong lock switch or button niya. Habang pindut nyo yung lock, pindutin nyo yung unlock button ng 2 times. Make sure na yung indicator ng susi ay iilaw at magbiblink ng 4 times. Okay sige, subukan natin dito sa dalawang susi natin. Press and hold natin yung lock, then pindutin natin yung unlock ng 2 times. Yan okay na. Then i-check natin sa labas sa kotse kung talagang deactivated na yung mga susi. So dalawa itong dine-activate natin. Pag lumapit ka kasi sa Veloz, dapat mag-a-activate na yung mga paddle lamps niya or yung welcome lamps dito sa side mirror. Dapat iilaw din yung loob ng kotse. Pero tignan nyo, hindi siya umilaw. Hindi rin umilaw yung paddle lamps. I-check naman natin yung door sensors kung mag-a-unlock yung kotse pag hinawakan natin. So ayan, tinap na natin yung sensor pero ayaw pa rin mag-unlock kahit hawak na natin yung dalawang wireless key. So ibig sabihin ay deactivated na nga yung dalawang susi natin. Nasa battery saving mode na sila. Ito ay useful para sa mga spare keys natin para hindi agad sila malobat pag nakatago sila. And useful din ito kapag tayo ay nagka-car wash. Kami kasi pag nagka-car wash, every time na nagsasabon and nagpupunas, palagi naming nasasagi yung door sensors niya. So ang nangyayari, nagla-lock and unlock siya palagi. And para naman alisin sa battery saving mode or i-activate ulit yung susi, pindutin nyo lang yung kahit alin dyan sa dalawang button, yung lock or unlock. Magiging active ulit yung susi nyo. And magagamit nyo na rin ulit yung door sensors nyo. So that's it guys. Sana may natutunan kayo. Hanggang sa muli, ito si Doc Otep. God bless and peace out.